Yo, what's up, Lods? Kabay, Lods, good morning. Update tayo, araw ng Monday, alas 8 ng umaga. Mga Lods, tika lang, may dumadaan. Okay, shoutout sa'yo, Nay. Alright. Lods, pupunta tayo ngayon sa Pasay. Tapos, ang dadaanan natin yung meat grinder ni Brother Richard ng Rosiana Meat Shop kasi nasira. Ihahatid natin sa kay Bus Ong. Alright, Lods, dahatid natin yan sa Maynila tapos balik tayo ng SSS. Okay, Lods, sa lahat ng nating mga silent viewers, silent subscribers, mga OFW sa buong mundo, mga Lodi, ingat-ingat tayo palagi dyan. Lalo na yung mga driver natin dyan sa Middle East. Ingat-ingat po kasi kayo palagi dyan. Okay, Lods, let's go. Bye-bye. Lods, good morning. Nandito na tayo kay Brother Richard sa Rosiana Meat Shop. Alright, dinaanan ko na yung ipapagawa namin. Ipapagawa kay Boss. Ito, ay meat grinder. Okay, mga Lods, didiretso na tayo ng Maynila. Dinaanan lang natin. Shoutout sa'yo, Idoy, Rafael. Nasa loob. Oh, Doy, kamusta? Kamusta ang buhay? Yun. Hindi na kayo makapuwi ba? Oo, yun. Andito mga Lodi, may bagong katay na naman. Tayo, ho. Nasaan yung mga dalawang gwapo? Wala pa. Ayan, tinali na ni Brother Richard yung meat grinder. Alright mga Lodi, yan, gakutig maayo bay ha, basig mahulog na. Yung mga taling ano ba, pang trailer. Alright, okay Lods, pagkatapos ito bibiyahin na tayo. Okay, thank you, thank you. Dito na tayo sa Puguso. Alright. Alright, Lods, nandito na tayo sa Bangbang. Alright, very good. Malapit-lapit na tayo sa pupuntahan natin mga Lodi. Lodi, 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 Lodi. No right turn on red signal. Bawal kumaliwa. Kumanan pala sa pulang signal light. Saka bawal mag-turn dyan, may dilaw eh. Dito tayo. Yan. Alright, Lods. Ayan Lods, inihatid na natin dito sa kay Boss Ong. Alright. Apa. Shoutout sa'yo, Ronnie. Naputol yung tornilyo. Hindi. Wala eh, walang. Hindi ba? Pull natin. Oh, sige. Salamat. Mga Lods, pabalik na tayo ng Pasay Roas Boulevard para pupunta tayo ng SSS. Alright Lods, nandito tayo sa Recto Carriedo between Recto and Carriedo. Alright Lods, mga kabay Lods, araw ng Lunes, panibagong buhay, panibagong araw, panibagong hininga ni Kabay Sinagon. Magpasalamat tayo sa Panginoon sa araw na ito.
bagong pagsubok na naman sa buhay. Alright, Lods, ingat-ingat tayo palagi. God bless you all. I love you. Yo, Lods, oh, andito tayo sa may Roas Boulevard, Pasay. Philippine International Convention Center, PICC. Yan, PICC. Ngayon is andito tayo sa Sofitel Philippines Plaza. Ayan. Alright. Ito po yung Sofitel Philippine Plaza. Ayan. Na tayo sa Seascape. Pupunta na tayo sa SSS. Alright, Lods. Pupunta na tayo sa SSS. Ayan o, yung SSS mga Lods. Sana saglit lang tayo dito. Ipapasa lang naman natin. Alright. Alright. Kuha tayo ng 30 pesos. Yan lang, 30 pesos. Edgar Batis. Alright, thank you. Magpa-park na tayo mga Lodi. Yan, ano tayo ng katabi. Doon tayo. Ito. Dito tayo mga Lodi. Yan. Okay. Mga Lods, pag mag-asikaso kayo ng SSS, maganda pumunta dito sa Roas, Pasay, SSS, sa may malapit sa Sofitel Hotel Plaza. Dito sa may Roas Boulevard. Walang pila. Thank you. Entertain pa kayo ng maayos. Okay, Lods. Thank you. Na-encounter ko ngayon. Isang bond paper lang, 10 piso ang bayad. Yan, Lods. Sana pagpalain na lang sila. Salamat, Lods. Grabe. Hindi makatarungan yung ano nila dito. Dito yan sa Seascape, may Xerox machine dito malapit sa 7-Eleven, Lods. Alright. Yo, Lods, magandang hapon po. Shoutout natin ng ating mga silent viewers, mga subscribers. Lods, nandito tayo ngayon sa Muñoz. Actually, Tanong ako dito, parang merong stay niya tayo sa restaurant. nag-apply tayo ng trabaho. Wala lang, try lang natin to. Person with disability na tayo. Pero, apply lang tayo ng trabaho. Subukan lang natin kung tatanggapin tayo hindi. Okay pa rin. Think positive lang tayo mga Lods. Nandito ako ngayon sa agency. Shoutout muna kay Bay. Ano pangalan siya? Ken. Shoutout sa iyo, Ken. Sana makapasok ka na sa trabaho. Malayo-layo pa naman inawian mo sa Binyan, ano? So, mas nabis yan sa Binyan ka rin ma-assign. Hindi na. Tinanong ako kung willing to relocate, willing naman. Ganon din ako. Tinanong ako willing to relocate. Saan ka ba? Taga Gintry ako. Ha? Gintry, Gila Trias, Cavite. Layo. Pares tayo. Nagkalis na ako doon, alas 6 ng...
Hello, bye Lods. Shoutout natin si kababayan natin si Idol Joey Bibar. Yan. Follow niyo po yung ano niya, Facebook page. Joey Bibar. Shoutout sa iyo, Dol. Mauli kita haton. Sunod po. Later. Oo, uli kita liti. Aksidente lang talaga ng pagkikita. Kababayan ko pala. Okay. God bless us. Yo, Lods. Update natin kahapon yung lakad ko sa pag-apply ng trabaho. As in, sinabi sa akin na, Sir, sa amin, pwede ka matanggap pero yung kumpanya na papasukan, yun yung tatanungin natin. So, sabi sa akin, maghintay lang ako ng tawag nila. Pag tinawag ako, pinabalik ako sa office or pinapunta sa kumpanya na nangailangan ng driver. Pag makita na kaya mag-drive, tsaka pa ako babalik dun para mag-medical. So for Lods, hindi ko na muna inaasahan yun. Think positive na lang tayo, mag-isip tayo ng ibang way, magkaroon tayo ng pangkabuhayan. So first, maganda siguro mag-bakasyon muna tayo ng Leyte para maka-refresh tayo doon. Pag-isip-isip ko anong maganda, tsaka maka-recover din tayo na hindi tayo maisip kagad yung mga problema sa buhay. Okay, Lods, kung tumawag, maganda. Kung hindi, maganda pa rin. Go lang tayo sa buhay. Alright? Ingat kayo palagi mga idol.